Naglalagablab na trahedya ang biglang sumiklab sa sitio sa Lingigi, Barangay Cararayan, Naga City. Parang nga tubig, nawasan na lahat. Kung kasi nawasan na yung spray, tumamay na naman yung tubig niya. Para na kuya niya, para na. Uy po, salo po digdi. Limang pamilya ang nawalan ng tahanan matapos lamunin ng apoy ang kanilang buong kabahayan. Tulala at halos hindi alam kung paano sisimulan ang mga darating pang mga araw. Dahil bakas pa rin ang mga abo ng kahapon na magpapabago sa takbo ng kanilang buhay ngayon. Anim ang napinsalang bahay na nagsimula umano sa butane at lighter. Kwento ng isang residenteng nasunugan na si Rafi Tolarde, nagmula umano ang sunog sa bahay ni Mia Crispy, isang ginang na pinaniniwala ang may diferensya umano sa pag-iisip. Nawasan na yung spray, tumamay na naman yung tubig niya. Para na kuya niya, para na. Ito ma'am, sa igna to ma'am. Dito yung lutuan niya ma'am. Dito. Dito. Dito sa side na to. Kasi madami talaga siyang mga kortina. Ganyan ang mga kortina. Nakasaklob lang. Tapos nakapatong lang sa yero. Nandiyan nagsimula ma'am. Tapos problema kasi dinikit siya yung ano niya ma'am. Yung dinding niya dito. Dito, yung dinding dito ma'am. Sim. Yero. Kaso malakas talaga yung hangin pagpunta dyan. Diretso na. Pag simula dito, diretso na hanggang doon sa dulo. Hindi na napigilan mo. Hindi na napigilan. Uy po, salo po digdi. At isa rin sa aming nakausap ay si Nanay Magdalena San Jose, lola ni Rafi. Habang inaalam namin ang iba pang impormasyon, hindi maiwasan ni Lola Magdalena na maging emosyonal. Kasi yung lahat na pinaghirapan namin, nasunog lahat. Walang natira. Yun lang talagang shot namin ang natira. Mga importanteng papeles, hindi ko na nakuha. Tapos yung anak ko dito, may bagong biling TV, washing. Isang buwan pa lang. Nasunog na, wala na. Kaya masakit nga, pinagpaguran namin yun. Ikinadurog ng mga residente ang nangyari, lalo't halos lahat umano ng kagamitan nila ay bunga ng ilang taong pagtatrabaho. Isang minuto lang ma'am, biglang mawawala. Hirap ma'am. Hindi namin alam kung saan kami magsisimula talaga. Masakit talaga sa loob namin ma'am na nasunog lang sa isang iglap lang. Halos kumpleto ng lahat eh. Doon lahat ma'am, wala. Tapos ilang taon mong pinag-ipunan ma'am, bigla lang mawawala ang isang iglap ma'am. Talagang masakit sa loob ma'am. Mahirap tanggapin ma'am. Hanggang ngayon ma'am, hindi ko maisip na mangyayari yun, ma'am. Hindi ko alam kung saan galing yung lutuan niya, ma'am. Nagluto siya sa butane. Tapos, hinayaan niya na umalis ma'am ng bahay. Yung lighter, ma'am, iniwan sa anak niya. Tapos siguro naglaro ma'am na ilagay doon sa may malapit sa butane. Yun, sumabog, pati yung kalan sumabog ma'am. Yun, doon nagsimula yung sunog ma'am. Nabay, ang ano niya, yung nipa, yung bubong. Malakas na talaga ang apoy. Hindi na ng tubig, hindi na maapula. Dire-diretso na yung apoy ma'am eh. Biglang lumakas yung hangin. Bila talagang sa bubong tumaas, as
hindi na mapigilan, ma'am. Pilit na bumabangon, sinasalba ang pwede pang mapakinabangan. Ngunit sa likod ng kanilang lakas upang magsimula, kaakibat naman ito ang halo-halong pangamba. Dahil sa pinsala ng apoy na tumupok na rin sa kanilang pag-asa. Sa ngayon, pansamantala muna silang tumutuloy sa multipurpose hall ng nasabing barangay. Habang paunti-unting ibinabalik sa maayos na kalagayan ang kanilang bahay. Upang mabigyan ng paunang tulong, agad na kumilos ang tintabang Ora mismo kasama ang Ako Bicol Party List at Ora mismong tinungo namin ang kanilang lugar upang maihatid ang kinakailangang tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng sunog. Sa pangunguna ni Ako Bicol Camarines Sur Coordinator Sir Norvy Magtanong, binigyan natin sila ng panimula upang makabangon. Magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa sitio sa Longgigit, barangay ng Kararayan, Naga City. Tayo po ay naghatid ng tulong ng mga may bigas, may mga gamit po sa kusina, grocery, may kumot, may sabon, at may tent. Nagdala po tayo doon sa 5 pamilya na nasunugan. So maraming salamat daw po. Ito po yung hatid po natin na tulong. Ito ay parang initial lang kung ano man po ang pwede pa natin ma-extend or maidagdag na tulong. Muling nakitaan ng saya at pag-asa sa kanilang mga muka. Hindi man maibabalik ang tatag ng pundasyon na nasira, ngunit kahit papaano ay unti-unting maibabalik ang pag-asa na minsan nang nawala dahil sa trahedya. Nagkapasalamat po ako, ma'am, sa Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List, ma'am, sa mabilis na pagtulong sa amin, ma'am, pagbigay ng tulong at sa pag-asikaso sa amin, ma'am. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po, Ako Bicol Party List.